Magandang araw po sa lahat ng mga kabayan po natin sa Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito po tayo ngayon sa may panulukan po ng New Antipolo Street at ng El Rivera Street. At nandito po tayo ngayon sa kakabaan po ng release ng tren. Okay, so ayan mga kabayan. Kapag diniretso po yan mga kabayan, nandun po yung Blumentritt PNR Station. Doon din po mga kabayan yung LRT Blumentritt Station. At ayan po mga kabayan, nandito po tayo ngayon upang maghatid naman po sa inyo ng panibagong update tungkol po sa ginagawang NLEX SLEX connector. So ayun po mga kabayan, ayang nakita nyo yan sa kabahan pong yan, papunta po yan ng C3. Okay, so ayan na po mga kabayan, may nakikita po ditong mga girder. Okay, so yung napaglagay na po ng mga girder mga kabayan, nasa 1, 2, 3, 4 na column na po. Okay, nung isang araw po galing po tayo dito mga kabayan. So itong girder po, wala pa yan dati mga kabayan. So, bali po, nakakabit po dito ng girder tuwing gabi mga kabayan. Gawa ng para po hindi makaabala sa daloy po ng trapiko. Lalong-lalo na po dito, nasa kanto po siya ng El Rivera Street at ng New Antipolo Street. So crossing po yan mga kabayan. At ito po yung release ng tren. So dito po may nakalagay na pong dalawang girder. Bali 6 na lang pong girder yung ikakabit po dito para po mabuo na. Mayroon po dito mga kabayan na isang residential building na tinapisan po. Gawa ng katamaan po siya ng pierhead. Okay, so ayan po mga kabayan, no? Tinapisan po yung building. At ganoon din po dito mga kabayan, no? Dito naman natamaan po siya ng girder. Okay, so ayan, kaya tinapisan din po siya mga kabayan. Isa rin po siyang residential building. Okay mga kabayan, so ayan po mga kabayan, mapapansin nyo yung pierhead po, hindi pa po siya naiikot. May nakaharang pa pong poste po ng Meralco. So pag inikot po siya, tatamaan po yung poste. Kaya po yung gagawin po nila, tatanggalin po muna yung poste para mailipat po yung mga wire ng kuryente bago po iikot yung nasabing pierhead mga kabayan. Okay, at yung napagtanungan po natin mga kabayan, yung pag-ikot po pala ng pierhead clockwise. So ganun po yung ginagawa ng pag-ikot po ng pierhead. Okay, so kapag diniretso po yan mga kabayan, ayan po yung papuntang Santa Mesa. So tatawid po siya ng Espanya hanggang diretso po ng Santa Mesa mga kabayan.